Wah, yang makatanggal yung center board di mana? Hey, watch your mouth. We're live. Ini orang jadi bukan bukan. Alagay niya kadang kiluan. Nasunuan. Artinya kamu apa nih makalagay ka musbo tari akalatan eh. Wapi nga, ini tahu kinain. Dapat talaga niya kanina pagpipitikin. Awalnya Frankie. Butuh-butuh mana teh? Oo. Wah, iya sini. Oke. Besar ada bola. Boleh. Kamu Anak baik. Atas saya ada Bray. Halo. Tali mo na. Ay, Bray, amat ko sa mga mag-game. Abi namin na ganyan. Ya, bisa pakai. Tali niya kita tali mo sa bago. Tali mo sa bago. Tago sa ganyan. Umagay na ako eh. Enggak na abun niya tamturan niya itong ja. Malabas siya si. Iya. Ini terbayar nih, terbayar yang tadi. Ini program saya. Mag-check. Talaga kala niya tandaran pakai tamang kaya ka. Talaga sipit ka ganyan. Kumaka kaya gitu. Itang kata. Mana? Kepanabet. Pambet? Gua pambet. Tayo. Sige. Lah, sampai itu pambet pakai kilo. Alam mo itu pambet yan? Ginamit ka ng mga tao ay. Ipoy. Ayan, kailangan natin. Wah, dala lang ba? Ito pa. Ini yung tubo ng ilo. Ini pa tatay. Oh. Kita alala mo. Ito yun. Hey! Ganyan may kabiyan, Pep. Ganyan mabayad ka dyan. Ano? Ganyan yung kabiyan, ganyan mabayad ka dyan. Nakabok may tubong niya. Sige, sa akin. Sa kapatibong. Kapatibong. Ganyan kabiyan. Pwede na ako ito dito. Iwasin mo rin artista. Kaya namin tulo pag yung camera. Para na lang ta. Ay, mo ito yung kakal. Kaya namin tulo pag yung Ano camera. kami? Ako niya? Bakit paano pa? Kaya mo gumamit. Kaya. Sakuran na, gandaan mo lang mo. Ayan, ikaw pa yung Angat! Talagay mo ba? Mawagin. Huwag ang bright mo. Pagkabis-bis mo yan. Alala mo, kabitura mo jack yan eh. Manawin Kaya mo. ano eh. Alala to, Boget? Ayun. Uri niya yun. Gusto mo na ba? Sakalit, ang kaya. Yan ako mabangon eh. Ano yung malaki mo? Pangagali mo. Ito, malaki mo sa pick-up, Mike. Suwarin na eh. Suwarin ng biro. Naman ito, tubuan. Wala kaya. Oo! Oo! Tara. Ayun. Yun again. Yan. Wala na yung lips ko. Makabisip ko. Wala na ako. Kumamar ka. Ah. Pamo. Ano? Kulang na. Hoy, wala ko muna ganyan. National Geographic mo rin. Pataturan kayo ganyan. National Geographic. Camera ko patatiran. Suring na kangar. Kangar. Dito. Suring. Dave. Bakit rin? Yeah. Yan, nagawa niya yung tapos. Yeah, pwede na paragos ka niyan. Mana kita ang kabila, Bray? Ulit. Dapat lumon niya kayo nini. Paragos na yung genetics. Mati na. Yan. Yeah. Nag-guide niya bagi. Yan. Yan, tula. Yeah. Ano mo ba? Kuha kami, Bray. Ayan. Yan. Kasi may kulay na puto-puto na tabakos na. Sige. Kapasipit ka niyan. Wala ba rin pang ganito nito? Itong trap. Itong bigat. Kami ka electric point namin ito eh. Wala kaya sa gani, bitang kayo pa kanya no? Bitang kaya rin sa papunta kayo. Wala ko makiwalat ng Kaya kapagay. Ito bumalagay.
Lapas, nakamit ang kaya mo. Ano? Nakamit niya. Dito rin ang kaya mo. Pangkain. Nagbubong pa natin. Ang halon. Agli. Oh, bak. Okay, sino yung papel ko? Baka mapasipit ko. Ibuatan tayo kapila. Nakagawad mo. Ow! Always safety. Oh, ibuatan tayo ito. Batin bagya-bagya ka pa. Bang. Yan. Mer. Always safety when it's work. Ah! Sabi ka na. Ano yan? Ah! Tamo. Kaya napalagyo tayo ni Kai. Pagdat niya rin kita kanya ng get. Nagagawin sa pwede mo ngayon, no? Sige. Oh. Wala! Bray! Naman mo, safety ka! Binigyan niya mo! May video na tuloy! Safety! Ba't pinili yung tubo? Binigyan mo! Sino Bray tulak? Hindi! Talagang makain na ito. Malapit na yung kapigan mo eh. Sinabi ko lagi. Ako na safety. Pinanumol na ito eh. Binili yung tubo! Buti na kayo pinili niyo. Natagos ko siya. Resto, di ba? Safety. Bigla ako! Binigla na yan! Binigla yung tubo! Oy! Wala ito. Kapag. Yan yung anak na. Ituran niyo kayo. Oo. Ano yung walk na rin. Pasensya na ko po na yun. Palpak po yung kaya. Okay na. Kaya baba niya po yung list. One man down. Hindi mo ka rin eh. Okay lang. Marunong na. Pero break. Buwatan tayo kayo na. Panggat. Ay, kuwita niya. Ano mo kusbal? Yan ako. Hindi ko pag-init eh. Oh. Uli! Talagang kanya naman yung Ayan yung mga kapatid. Alam mo yung pagkanya mo. Ano kang naglagay? Pwede ang kwento. Ay! Ay! Mga ay! Wala mo ba laging camera? Bisa ba? Ha? Teo, dami kin. Sige na. Oo, muna. Ako mo, Bray. Pamalitan na siya. Pamalitan na siya ng phone din. Daw na ba gusto niyo? Ya? Oh, Bray. Bayo ka magkay. I-demo ko kayo pa. Demo?